pinagagyan mo. Pero, pinirios ko man, kinaya ko man, pero, dahil man, pinatawad ko siya ilang beses, pero, naging kami po kayo to, then, pagka-graduate na po, niya po, dahil na kami masyadong contact. And then, after 3 years po, pag 4th year college ko po, nagparamdam siya ulit. Then, since first love ko po, tinanggap ko po ulit. Medyo malupit din talaga sa girls. Ayun nga ni po. Bale, paka-break na eh. Nakaduwa na siya kaagad na girl. Ako, tig-amin ko ma'am na kasala ako sa iyo. Masustento siya, di magsustento siya. Kung dahil na talaga, dahil na po talaga, dahil na siya ko makiaram sa buhay ko po, yun na lang. Ben, padabata ka pa. Dakulao na pasensya ang tighagad ko sa iyo. Sana mapatawad mo ako. Ngunyan po, dahil naman, napatawad ko naman na siya. Pero dahil naman po talaga mababalik sa pag-ibahan. Ta, syempre po, so tiwala na route na.